Pare, Ha? ano magawa sa ako kay sobrang kabusugan ko basta kay mapahayo sa kanila. Ano, ma? Basta kadali lahat. Ano, mapinistik ka kay Malabon to, dog. Ano yun? Sige, sige, balik ka. Magdi-desert pa kita. Tutog lang kita pagsunod. Kasi ka marasan pagkaon nga ito pare. Ano na marasan una? Kita ano, nira salad, kamatikos kasi manan na ito pare. Ay, mas dum na, no? Ano yung naghapon suman? Mapilit-pilit. Ay, hindi naman nga ako. Mabuto mong dulo. Magkatlo kita. Dito na lang Pagkana kita. daw itong tao. Dito kita kaon. Itong restaurant, itong makantinda. Oo. Gusto ka pa mabusog din naman. Pagkana na itong tao. Ano ba naman? Hoy, Ano man tawan? pwede ka din ni Maaram nga. Pwede naman makaunan. Nga, Yung karogan marasap. mabubusog kami. Yan ba kayo? Ba kami ba? Yan ba kayo mabibigin? Ka kilala nga mas marasa. Rachel. Uy, dapat. Wow. Rachel, ang kuyaman. Pira ka na. Wow, Sa sunay kinain. Ngayon pala, baka nagparasa. Damo damo tayo putahin nga to. Damo. Karan ni pwede ni mo kon may da seafoods, may da utan, May na ka daw, dessert, may dessert. may da dessert. Ay, ikaw, malamon ka, malamon. Malamon. Pop, dinok ngayon. Tara, tara. Tara, tara. Tara, tara. Matog daw. Ako na gawan. Lutok daw mo pare. Amo dito mga pagkaon niya sa sinyo na gadamo. Tuong pre, Asa ni kami sunod-sunod. Mali pare. Sunod-sunod. Di ba tagtunay kita kaya ba ito nato? Okay, dami na korta. Ang mali nagpili kita. Kasod ka pa ni pare. Uy, sigurado Ako tayo ako babayad ng pliwa. Ako babayad mo. Pare, 200 lang ba ito ng kwarta ha? Sige, ako babayad damo to korta dito. Ako pare. Sige. Ako babayad lagi kulang sa. Okay. Amo tin ako niyo ha. Oh, may 50. Umati ko. Kinama. Ako na ako na mga kutay ka dami. Ang tiyo to na. Madito ano man tagiya. Bili kita lalo ini nga wag idamo kita. Ay na, kakauwi kay Goodman. Dito yung pinistik ka para mapugdatamon kuan. Sigurado ka mo pare iyo. Oo. Dili na ako. Dili na ako kayo. Okay man nga lingkuran din. Mo pa talaga din dito. Dili na ako kay kita ako kung ano tayo mga putahe dito. Basta ikaw lang ba ba ya kay wala call ka lang. Pare, pagkana daw ito nga babae kung may adheran native nga manok. O sige, kay pagkikita ko dito ng mga putahe kung ano ka mo tapos makita ko iyo. Sige, pare. Ang mati kang nagta pangaon ha. Ay, sige. Amo to na mo tagay dito mga babae na kay Tom. Amo to. Salamat ya. Ito ko lang, amo to. Salamat ya pinistik ka. Ang ma'am, bopay nga utto. Ikaw tagay din mo. Oh, pagtagiya din ni. Bali ito lang tatong gawas na tunay na pero ito niya kada ulo niya. Amo to ya, kada ulo to 99. Baka makaroon kami may discount kay damo kami. Wala problema. Ano kasi tamang budget niya na? Okay la, wala problema. Mata kita discount. Ato yan na ako sa mga pag-represent ko. Ano din? Native ba ka manok? May na ka mo rin yung native manok? May da kita native na manok kada adlaw. Kada adlaw? Oo, may da. Sige mong Kaya kay... nag-aton ko ang pagkaon ni Amo, sa okay. native na manok. Ano na kami ko rin timakaanong din eh. Yung, Kaya ha, dito ano kaya rin ni ma'am? Rachel, eat all you can. Ang palog, hindi po na. Okay, barato kayo dito, Tunay ma. na yung latika. May ginagayan na ako dito na usa. Makaiba dito. Ang mga nga nung makiyana kami. Ma'am, kikita ako kung mga putahin na yung kung mga ano. Sige, sige. Kaya Kaya damot katong putahe. ako mga ako na pinis. Pinamumutong ba? Ano ma? Okay, okay, sige. Thank you ma'am. Okay, okay. Pamati ko tayo, nilinagay din ako, albaka, kadako. Ikan on, piniste. Di ba na? Uy, linaga. Maayang utak mga kunin, maayan. Uy, may utan kay pera. Kung baka din nakaw ni Tuan. Uy, si Puds, karasa. Maayong nira. Tunay na yun lang. Adi. Wow, karasa. Ataya da ini. Paborito pa ko ninikuan na yung sky. Uy, bula-bula. Para sumugro sa ito ako din damot ko. Pipilian. Wow, dinuguan. Uy, pansit, may pansit diha. Wow, para sa ano ba't kaluto ni kaldereta kung dinudo. Wow. Kapag yan napagtukan mo may dessert. Wow, wow. Kanama pagpipilian sa surat. Tunay na yun. Oo, tunay na yung light ya. Wow. May pakita ano, may nakita dessert. Dessert? Sunod pa dessert. Sige na, ulitan na natin. May nakita din ni Kuan. Native na mga delicacy like chips siya, banana, cake, kamuti chips at saka obi. Andin for may mga bata ba? Di ba may damang bata na nakaon? Surti ko namun. Dida. Surti ko kami namun na sundan din. Hindi kami nang Ay, ginamot ko may daki ka buko salad.
May dagyan kita gulaman, may dagyan kita carbonara. O kung di pinimamit tunay na Ako po dito niya. Oo. Okay, sige ma'am, kay kagatuo kay na kay mati ka ngayon paka Sige, gutom sige, na. sige. Damo Okay, salamat okay, ma'am. okay. Bako na lang kami nilili ma'am. Oo, kuha na lang nila. Sige ma'am. Okay, salamat. Ano nabusog ka mo? Busog-busog ka rin. Grabe. Bali, pero natataton pa rin. Sobrang mila, sobrang mili. Sige ako lahat mabayad ako. Ako lahat mabayad. Kawanin pa rin, may tumawag. Ha? Tuloy, may nananawag. Balik tayo na. Kay bakong pa kita may na pera ka ni dessert. Ano yung maihila ko? Sige, ay pagi kay bakong kita. Oh, sige, sige. May dala ka ni dessert. Pare, Ha? ano magawas ako kay sobrang kabusugan ko basta kay mapahayo sa kanila. Ano, ma? Sa kadali lahat. Ano, mapinistik ka kay malabon to, dog. Ano yun? Sige, sige, balik ka. Magdi-dessert pa kita. Kita ko na takwarta kung sadang. Ano, mapinistik kay 200 malay ni. 2,000 na takwarta. Ay, pre. Baka ko ng anay. Mapasisilyo, pre. Ay, nabusog ka na ron. Hindi niya turog ka. Turog awagin ko busugan. Juan, magawa sa kanin, magpasilyo ko. May walang sisilyo. Ano mga buday na? Ato to sa nasi, Tayo sa mabalik ka mo. mabalik kami, wala ka. Binay pag nila ka. Mawag lang kayo Ako na eh. mga Mapasilyo na ako na. Kuna di. Bukusan din nga 3,000. Busog kaya pa ako narigas to. Salamat good lang ako kuhan. Mga, di ko po ito makakilala. Amot, buwas, matambay pa nga kan gawas at Tracy Little Yukan. Bakit bumalik pera? Nini. Bill man ini. 1,495 bagot baraydan. Ganun, mga duwa na kawas, wala po na babalik. Mama, nini, ma'am. Amo to tiyo bin. Waray man kami biling kuryente, ma'am, kay debut nila taggamit, gatabalay. Amo ba? Oo. Amo ito yung charge. Saan yung pagkaon din eh? Charles, Oo. kay di kan ang kastorya naman kanina. Kuhanin iya ko ng balatanan. O, amo ba? Sige, kay 299 man lang ito yan na. Wala ito problema. Ay nala pagbayad. Free nala. Basta bumalik ka mo nga. Di Rachel, eat all you can. Ganado ngayon, ma'am. wala Sige, ma'am, problema. salamat, ma'am. Okay. Adi, ma'am, kan, ma'am, Bill. Okay.